So what's up mga eskalawag, ngayong araw na to ay celebration kami ng 15th birthday kaarawan sa aming manghod. At ito si Tasan nagkaungkaon pa ng mangga kasi gutom na daw siya. Maot pa talaga ang naong sa amaw pagkakain niya ng mangga. At dito gumagawa na lang kami ng puso at hindi na lang kami maglungag-lungag pa. Ito na, sinusudlan na nila ng humay para maluto na namin. At dito nagtutuhog na kami ng hotdog para barbecuehon namin. At tinatabangan ni Tasan sa pagtuhog ng hotdog para madali. Sobrang uto-uto na talaga. Pinasuya pa talaga ang barbecue niya, nagdalol-diwal pang amaw, parang flip talaga. Ito tinutuhog na nila ang baboy, sobrang sarap talaga isumsuman sa beer nito. At ito naman ang birthday girl namin, magtitimo kuno muna siya, sobrang gutom na talaga kuno. Nagsutsut pa talaga ang mata kasi binibidyohan ko, mauuwaw kuno talaga kuno siya. Sobrang lami pa talaga ang suda niya, chorizo at taong na sinugba. Dito may punipusing-pusing pa talaga kami. Sobrang mao talaga ng naong namin. Sa oras na to, inihiwa na ni Adjon ang sinintas para isagol sa pansit namin. Dito tinatakang na ang puso at inukba na namin at hapit-hapit na talaga maluto. Dito maglalamaw kami, sobrang presko pa talaga sa butong na kinawat. Ayan na, binubuak na ni Tasan para malulugit na natin. Sobra pa talaga sakto-sakto sa unod at ang sarap nito lamawin. Ito na, kinukuskus na ni Tasan, sobrang lami talaga nito. Ayan na, naluluto na ang puso natin, sobrang sarap talaga nito ipare sa barbecue. Sa oras na to, hindi na talaga makagwanta pa si Tatang nakagutom at kinukuha na niyang pan at tinamalhaman niya talaga. Magta-transition na tayo. Ayan na nga, nagluluto na si Adjon ng pansit at inuna na niya lunod ang mga lamas. Ayan na, nilulunod na ni Adjon ang baboy. Sobrang sarap talaga ng pansit na daghan og subak. Pagkatapos niya malunod, ito inuukay-ukay na talaga niya. At ito na nga nilamaw namin, sobrang lami talaga nito at hindi pa ito namutangan ng condense. Sa puntong ito, hindi na talaga makagwanta pa si Tatang sa kagutom at kumukuha na siya ng kanon at tinamalhaman niya talaga. Dito nilunod ang pansit at inukay-ukay na namin. Sobrang daghan talaga ng subak at ang sarap-sarap talaga. Magta-transition na tayo. Ito na nga, papunta na kami patungo sa Marabilla. Ito na nga, naabot na kami at kinukuha na ni Adjon ang cooler sudalan sa soft drinks. Ito na nga, papasok na kami sa Marabilla at nagdadala na sila nagbabayong ng cooler. Dito nagsusugba na kami at nagbarbecue na kami ng mga baboy at hotdog. Meron muna tayong ipakilala na laro. Bago nyo tapusin ang ating video, meron muna akong ipakilala na laro. Ito ang 1xBet. Ang 1xBet ay isang online gaming betting app na pwede kang kumikita habang nasa bahay ka lang. At sa pag-register naman sa larong to, i-click nyo lang ang link na sa comment section. At pagkatapos, fill upan nyo lang. At ito pa ang napakaganda. Gamitin nyo lang ating promo code na Taboylan para makakuha kayo ng 7,000 bonus sa una mong deposit. At sa pag-cash in naman dito, i-click nyo lang ang deposit. At through GCash lang yan. At pagkatapos, pwede ka nang tumaya sa mga paborito mong sports like NBA at PBA. At dito, hindi kayo mabuboring dahil mayroong madaming laro na pwede nyong papagpilian. At sa pag-cash out naman dito, i-click nyo lang ang deposit. At pagkatapos, withdraw. Ganun lang kasimple. Kaya mag-register ka na para makakuha ka ng 7,000 pesos sa una mong deposit. Nasa comment section yung link, register ka na. Sobrang lami-lami talaga kapag ikaw ay makakaon nito. Hubas talaga ang bahaw mo. Sa puntong to, si Tatang at si Dudong na naman nagbarbecue. At dito lang kutob ang video natin kasi hindi na kami nakabideo pagkain namin kasi walang makahawak sa kamera at pumapapa na talaga ang tanan. Babay na sa inyo kasi nabubulo na talaga ako sa pag voice over nito. I-share at i-like nyo itong video kung gusto nyo.